Hay sa wakas, ayari kayo din ng atsara ngayon ni. Hindi lang pang piyesta, pwede din pang negosyo. Hello mga ma'am! For today's day off, gagawa tayo ng atsara. Yung papaya, bigay ni Apong Konsi. So swap kami, kapag nagawa ko na siya, bibigyan ko na lang siya. Nakagagawang makanini, nung yakarin maragul braso. Bakal ka pinagawa king papaya. Pwede ka rin gawang okay nung baluyeping gawa. Yaku, dahil malapit na yung pyesa sa amin, so gagawa tayo ng atsara. Bayong sabla, banta mapersa, tamu uita mga tapang leche plan. Seli kaya mo hindi kang tita patch. In fairness, manyaman-yapin. Pangudkud ko na pining papaya. Sinali kong makanining klaseng sibuyas. Kaya ri kupin pengud ko dininan kayong asining papaya. Banta mila kuya dagta at eya maglasang mapait. Penapsal kejo. Syempre, menos ko pa kini, bayo ko gawan nini. Kaya ri kepin penapsal niluglug ke. Makapilan kaya tang binanlo kaya ni makalimang besi. At kebit ke kening strainer. Lawen nyo naman, makaraning faucet siya. Running faucet. Kaya gigilang kepe ng kapaya nga hindi talaga namang mila kuya pait kanini. O yan, albenyo makanano ko pingewa. Diyos ko, kapag palang gagawang makanini. Hay, kaburian mo yan, kaya naman magtiis ka. O ita, kikindata na kayong tigyawat ko kimbaba. Kaya rin may banlaw lagay kepin kayang t-shirt na maputi. Pakapalipit ke bang mila kuya sabo. O, balo yun na kanya ning sikreto. Banta mila kuya pait na. Siyempre, pakanyaman kini. Uling manal, be kabalo ko burimen takman niya. Alwalwa tamo pinparalan pa manggawang atsara. Pero in ka na akong pa maggawa makanyanying pa magsunod-sunod. Ay, may sakit ko braso, Diyos ko. Syempre, in pa maggawa akong atsara atin niyang kayabe lagu-lagu. At syempre, dapat nakakabud malagu biyasa kang magluto. Ay! Hay, biru-biruin pa maggawang atsara. Kaya naman nung atak man mini mo sasabihan manyaman balungusan da ka. Siyempre, bukod sa manyaman kung mga manyaman ko naman magluto, ay. Ang sahog ng atsara, bawang, sibuyas, bell pepper, carrots, pasas, luya, at miglagyan na akong asla maputi kening kawali. Dininan kepin mayumong wash, ikang bala kung nanumburi mong klaseng mayumong. At saka kay ginogong very light. At saka ako nepin dininan sibuyas. Makanyan kepin giniliing sibuyas. At saka na ako pinmig ad bawang apino. At saka ako nedin dininan pamintang adwang piraso. At legi ako nedin ng luya or laya. At nedin paytalwiing carrots, legi ako nedin. At saka adwang pirasong bell pepper ing nilagay ako. At may kompleto na ginogo ko na naman pasibayo. Anyang amalak kong malwat napin pabukal. Da ko na yung kawali at inabi ako na kening papaya. At saka ako napin piyabe-yabe yung bulokyo. Ay waken ka magaling po tangala ko ka rin yung pistoryan. Ay, ot makanyan ka ne. Anyway, highway, okay na piningiga na gana. Kaya namang dininan ko neping pasas, adwa pala yung seli ko kenich at 25 pesos lapa each. Pero bala mo kulang niya pang pasas. Sali na ako.